ginagawa mo dyan? Naglilinis lang po. O, sino maghugas dito ng mga pinagkainan? Ah, tulog. Sige. Ruth, laro na tayo! Wala, balik kayo bukas. Tulog. Lods, anong sasabihin mo pag may nakipag-chat sa'yo? Huwag dito. Dun sa kabilang account ko. Haliwat kanan nyo lang ang iyong hakbang. Pakinggan nyo lang. Tangina, naiingit ako sa mga lalaking gumigising ng pogi. Samantalang ako gumigising, ang sakit ng likod ko, putang ina. Hindi ako natatakot. Hindi ako kinakabahan. Dahil nang